Hello mga birds, so welcome sa ating channel. Ayan, so meron akong i-share sa inyo sa pagre-repair ng LED backlight ng mga TV ninyo. So, meron akong video mga birds na meron nagko-comment doon sa ginawa kong video about sa pagpapalit ng backlight dahil binulag ko lang yung isang backlight ng TV mga birds. Kaya may nag-comment na bakit daw ganun ang ginawa ko, hindi daw dapat gawin yun. Kaya ito mga birds, i-explain ko sa inyo kung bakit ko ginawa yon at sabi ko okay lang na gawin yun. Alright, so dito kanina mga birds, nagpalit ako ng backlight dito. So ito yung original backlight nya, pinalitan ko ng same din. Hindi ako nagbulag mga birds dahil i-check natin, tingnan natin ang sira nya, kung ilan ang sira nya. Ayan, so dito sa first strip, dalawa lang yung umiilaw. Second strip, wala nang umiilaw. And then dito sa third strip natin, isa na lang ang umiilaw. So bali apat lang na ilaw ang umiilaw. So bali apat lang ang ilaw or bulb na umiilaw, kaya hindi na dapat i-bypass yun. So yun yung time na huwag nang mag-bypass. So dito sa video na ito mga birds, ipapakita ko sa inyo na pwedeng magbulag ng backlight. Ayan, huwag niyong sasabihin mga birds na pwede na sinabi ko. Pero pwede mga birds. Ipapakita ko sa inyo, i-explain ko sa inyo. So ito yung ating backlight driver. Na ang input nito ay yun, kung nakikita nyo yun, 12 volts. At susuplayan natin yung backlight driver. Okay, supplyan natin si backlight driver. Ayan, so kita nyo mga birds, umiilaw na lahat itong backlight. So itong backlight na ito, nagre-represent ito sa dalawang strip na backlight. Ayan. So ito yung backlight driver nga natin. And then dito sa ating, hindi nakakonect yung ating tester. Connect lang natin, saglit. Ayan, ay. Ayan. So dito sa ating tester, meron tayong output ng backlight driver na 53 volts. Ayan. Umiilaw yan lahat mga birds. So ito na ngayon ang tinatanong ng mga support sa ating video na hindi nila naiintindihan na hindi daw dapat bulagin yung backlight. So i-explain ko sa inyo na pwede kang magbulag mga birds. So as you can see, ito backlight driver, output niya 53 volts, umiilaw lahat yan, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 na bulbs. Okay, so dito nag-tap ako dito ng wire para sabihin lang, para makita ninyo na pagka ibubulag natin yung isang bulb, makikita natin dito sa ating multi-tester na magbabago din yung kanyang voltage. Okay, let's go. So in case isa yung napundi sa mga backlight ng TV ninyo mga bots, pwede mong i-bypass yun. So ang pag-bypass nun, bubulagin mo, ididikit mo lang yun. So ito, sample natin dito, didikit natin. So nabulag yung isa. So ilan ang output? 50 volts na lang. Ngayon tanggalin ko, 53. So ganyan, tingnan natin ulit. Bulagin natin yung isa. Bulagin natin yung isa, 50. Bulagin pa natin dalawa, 47 na lang. Dalawa ang nabulag. Okay? Bulagin pa natin tatlo, 44. O, tatlo yung nabulag mga birds. Bulagin pa natin lima. Ilan lang voltage? 38. So anong napapansin nyo mga birds, na dito pa lang sa aking demo, na kapag nagbulag ka na ng ilan yung nabulag natin kanina, namamatay na. Pagka nagbulag ka ng lima, i-reset natin, namamatay. Ayan, so magbulag tayo ng lima. So namamatay yung ating
backlight driver. Pero kapag inon natin yan, yan. So dito sa demo natin mga boards, pagka nagbubulag tayo ng tatlo, apat, so okay pa yung ating backlight driver. So nagtatrabaho pa yung backlight driver natin. So nagigets nyo ba yung ibig kong sabihin mga boards, na kahit magbulag ka ng apat hanggang lima yan, pwede yan. Wala lang kasing maghahawak yan. Pagka nireset natin yan at lima yung binulag natin, ay mag-iilaw pa yan. So ulit reset natin para mag-iilaw. So dito, so dito sa demo natin mga boards, apat hindi na mamatay yung ating backlight driver. So pwede kang magbulag ng apat na bulb sa backlight driver mo mga boards. So kapag ka apat yung napundi na ilaw doon sa backlight driver mo, pwede mong bulagin yun o kaya i-bypass. Yan, hopefully naintindihan nyo, nagigets nyo yung ibig kong sabihin. So yung pag-adjust ng voltage mga boards, trabaho yan ng backlight driver. Ayan, so short ko, babagsak yung ating voltage ng output, magiging 41. Ayan, bibitawan ko yun, iilaw siya, and then babalik doon sa 53 na voltage ng output. So ang trabaho ng ating backlight driver, kaya nga sinabing backlight driver, para i-drive niya yung ating bulb kung ilan or kung ilang voltage yung kailangan na voltage na supply ng mga ilaw. Kaya kapag ka binulag mo yung 4 hanggang 5, mag-a-adjust si backlight driver. Kaya okay lang na mabulag yun. Pero ang disadvantage lang kasi ng ganun mga boards ay magkakaroon ng black spot sa TV ninyo. So pwede kang magbulag kung halimbawa nandito yung pundi, tas nandito yung pundi na isa, and then dito sa kabila na naman yung isa, and then sa kabila, ay okay yun, pwedeng pwede. So ayan mga boards, simple lang sa mga nakaintindi, pero kapag ka hindi mo naintindihan, magpatuloy ka na muna mga boards. Itong backlight driver nga pala na ito mga boards, ang input voltage nito na supply ay 12 volts hanggang 25 volts. Yung output naman ay mula 35 volts hanggang 85 volts. Ayan. So tignan nyo dun mga boards yung range ng inyong backlight driver, kung ilan yung kanyang kaya na output. Pero kung gusto nyo magbulag lang talaga ng backlight, ay pwedeng-pwede na kayong magbulag hanggang 4 or 5 na backlight. Ayun, so safe yun mga boards sa ating backlight driver.